Hello guys, good evening. Wow, kalusot na tayo. Hello, good evening guys. Kililing! Kataas na boys! Paano wari baba? Sige nga. Hindi mo. Pwede ka na, hello guys, good evening. Sige. Ganun lang, hindi yan. Ano mo? Magsimula na nag-YouTube ka ng ganyan na yung boses. Na paano? Hello! Yan tuloy, nainis sila. Ay, sisisihin mo pa. No. G Bistro, G Fitness, G. Pauwi na po kami. Saan tayo pauwi? Oh my God. Sa pinaroroonan. Sa kinaroroonan? Pinaroroonan. Huh? Basta? Yan na yun. Pauwi? Pauwi. Paroroonan ka sa paroroonan. Magkanta ka na lang na. Ay, utusan mo ba ako? Tiyan mo yung pwesto ko dito. Mapakita mo. Ay, O, tingnan mo. Sasabi. yung daan na lang. Ano? Kasi nakakaya po yung pwesto ko. Ay, uran. Ano malakas ang ano? Kami yung patak. Sa mga puno talaga yan, ma'am. Nararamdaman. O, tingin mo, wala dito. Sa puno. Buti hindi na yung wiper mo pa. Kasi nalinis yun. Ganun. Pwede naman palang mag... Central. Thank you po. Sana Ano silang hindi ko man nag... Shoutout na lang siya. shout out to Rosemary Orense. Hello po. Dapat Yan po, anak ko po yun. Pag ako po yung nagsalita, pangit. kumukuha kasi pa dyan ng mga viewers. Sana. Ba, sinasabi ko lang na maganda yung boses mo. Sana all. Yung mama niya po kasi pang boses ano. Ang boses. Namaliksay ko lang nagsasabi. Oo, ano. Okay. Okay. Ito yung panganay ko. At ito naman yung bunso ko. Di makita kasi madilim. Ay, nako. Ganito po kami kapag umuwi galing ng work. Mama Sang. Mama Sang, oh my God. Marami po dito. Mama Sang. Ay po. Sabi ni Bata. Yung... Talk na ako. Ginising pa kasi ako ni sabi ni tita kanina. Natulog ka na, sabi niya. Sabi ko kasi nakatulog pa ako tita nung dumating na si Fiona. Tapos sabi niya, dapat di ka na gumising, diyan ka na natulog. Diyan ka Sabi na lang niya, natulog. sabi ko, ay, ginising ko niya. Bala, ikaw yung nag-overtake eh. Na paano? Doon ko nga to. Parang nag-dito. Na paano? Nag-overtake siya. Tapos? Siyempre, darating na ako. Walang nalbagay ko siya. Pinlasher ko siya. Nag-flasher din ako dito.
Liwanag naman. Alin? Ayan o. Yun yun sa Uy, kagabi pala, nung nag-unat ako, nakaupo ako dun sa mahabang upuan. Parang may naipit na ugat dito. Akala ko di matanggal. Naglalak. Ganyan din ako eh. Nung Yung paano nagganyan ako. Tinas ko lang yung yung kamay ko. parang Nagbukol pa mo siya. parang nagka-cramps yung leg. Ganyan Tapos din ako. inikot-ikot ko yung leg. Pasawa ng Diyos, natanggal naman. Akala ko nga hindi matanggal. Diyos ko, baka sabi ko, di kinabukasan nito, di yan. Step neck na yun, di ba? Ganyan din ako ilang beses nang nag-stuck yung leg ko. Oh, may leg pa pala. Wala na, nawakan kita dito. Oh, eh. Liwanag mo, be. Oh! Uy, kalakas ng kidlat. Ano yun? Kindot. Anak ni ko. Dapat talaga magkaroon ng Netflix sina tita amin sa TV. Para mga movie pinapanood ng bata, hindi puro Roblox. Ito mo kanina, pinlay ko yung parang compilation ng kanta ng sa dapat nga meron silang para mga pambata yung pinapanood nila. Di mo nakita yung monkey. Oo, yung Monkey ka nagpapahanap. Charlotte. Aladdin. No. Hindi kasi yung siya, yung Ano lang, yung monkey kasi. may sariling bahay po, tapos may swimming Oo, pool tapos, pa. yung sunod-sunod na ginagawa niya pagkatapos niyang gumising, mag-toothbrush, tapos magkakain na siya, ay magluto, tapos kakain, tapos mamamalengke. Sunod-sunod. Buti ba yung unggoy na mamaling? Tayo hindi. Paano yung mga mukhang unggoy din? Hindi yung sabihin, mukha tayong unggoy. Ay, ikaw lang ah. Ay. Ikaw lang nagsabi. Oo, kasi sabi mo eh. Ay, wala akong sinabi. Ganyan is Ah. friendship. Yung mukhang unggoy ka mo, hindi namamalengke. Choson. Choson? Ha? Titinig na. Ay, dadaanan na naman natin si Jollibee. Oh, Jollibee. Hindi mo lang kami parahe. Sana may mag-send ng gift para may banjali. Lagi ka na lang namin dinadaanan. Oh. Minsan Sasabihin- kinikindatan na ako ni Oh, Charlie. sabi, tuloy dito. Anong sabi yung Sabi kata niyan sa'yo ng mga viewers, may sasakyan, walang pang Jollibee. Siguro Wala nga po kaming gas. Paano po? Ano, maraming you know na. Let's do o yun. Di ba may kanta niya, may kasama tuloy. Isang tao. Nangawit. Ay, nakita mo yung chinner ni Ate Manilen? Ano siya? Oh my. Oh, ngayon lang nag-signal. Kasi nga, nabusinahan na siya. Diyos ko. Umuulan Caught ba on naman? camera. Kitang-kita sa camera. Kaya nga yun yung purpose ko ng paglalay. Dahil wala tayong ano. Mano naman yung mag-sponsor sa Wala tayong, anong tawag doon? Yung sa Dash to. O yun. kalakasan mo natin. Tingnan mo yung tsura ni Uncle Jonathan. Ay, ayusin mo pala yung mga video niya.
Ayusin mo tayo, upload ko pala. Ma, pagod ako. Ay, Ano to, babe? Microphone. Saan sila nag-ano? ang alas. Matter read. Galing ha, ang gaganda. Hindi sana sumama kayo ni Papa. Organized. Bakit akro kami? Hindi Oo, ganito ka din, oh. Kadami, oh. Ang dami. Kadami nila. Buong ano yata yan, chapter. Sinabi, i-upload ko yung ano nila. Support my brother. Saan yung nagsasalita? Service ng Sutherland yung Oo. sasakyan. Yung kaninang naka-piano. Tamo na ka. Marunong na siya mag-signal ngayon. Ba't sila lumikot laptop? Tandaan lang po, mabasa yung daan. Okay, Mom. Hindi naman di man lang magano. Hindi naman di man lang magano. Jokes aside, please. We're truly sorry. We're not trying to mess with your door. Please get our camera backed up. Nag-meeting the red light. This camera is mine. Alright, we're calling CPD. Your education is at risk. Brianna, Bella, and Elizabeth. I just know Elizabeth is a baby. I just know Elizabeth is no way. Yeah, but bigger than we got the RAs and RAs trying to it's not our intention. It's not our intention. You want me to press charges? No. You want me to press charges? No. It's a threat. We'll apologize for banging on the door. They're not knocking. If you could just net it for I'm sorry for taking your camera. I have fun with your stupid fucking. With your stupid fucking. Social media. I'm sure this content is so